Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video, tayo po ay gagawa ng tutorial gamit ang Adobe XD. So this is for UI UX designers and web designers, graphic designers, and other digital designers to help you out with your design system. So I'm going to talk about nested components and component states, and bonus na natin yung padding. So, if you could see on my screen, ito yung gusto nating final output na gawin. Data tables yung naisip ko kasi tingin ko sa data tables pinaka nagagamit yung mga nested components and component state. So, papakita ko siya sa inyo. Ito yung tinatawag natin na component states. Ayan, yung na-check na, yung checkbox. So, medyo dynamic na siya kung titignan nyo kasi na-hover ko na rin siya. Actually, pwede ko pa to gawing dynamic pa. Pwede ko pa yan ma-rearrange by order. Pero that's another topic kasi prototyping na yun. But for this one, we're just going to talk about yung mga components. So, dito sa taas, kung makikita nyo, bin-breakdown ko yung mga components na ginamit ko para magawa to. So, dito naman lalabas yung tinatawag natin na nested components kasi isa siyang components na may component din sa loob. So, kung makikita nyo, I have here yung checkbox ko and yung status. And then, pinagsama ko sila dito sa loob ng isang component and another component again. Kung bibilangin natin, meron akong 1, 2, 3, 4, 5, and 6 itong buo na component. So, I'm going to show you how did I create this table using lang tong mga elements na to. And papakita ko din paano siya magiging effective kasi very reusable na to sa lahat ng projects nyo. So guys, welcome to Adobe XD. So dapat make sure nyo na updated yung Adobe XD nyo para gumana tong tutorial natin. Kasi wala pa yung component state sa mga previous version. So, pakita ko lang sa inyo yung ginawa ko. So, first, bago ko siya nagawa, naging ganito. Una kong ginawa is yung checkbox, and then itong statuses, and then itong table header, and then yung table row. So, gawa lang tayo ng bagong file para simulan natin siya. So, ang gagamitin ko is ito lang, yung standard 920 na web. So, 920 by 1080. Ayan. So, since ito na yung ating reference, gagawin natin is yung checkbox. So, i-imagine nyo na 920 yung screen device natin. Definitely ayaw naman natin na hindi maging pantay-pantay yung mga components natin. So, sa paggawa ng checkbox, ginawa ko na lang siyang, ang size niya is 20px by 20px. Zoom natin para makita nyo. Ito yung magiging base ng checkbox natin. So, dito na natin i-discuss yung component states kasi dito natin siya magagamit. So, ito yung magiging default ng checkbox natin. Para magawa natin yung ibang state niya, yung naka-check tsaka yung naka-hover is convert natin to sa component. So, para magawa nyo yun, pwede nyo siya i-click dito sa side or right-click, may component, or control or command K. Ayan. So, pagka ginawa nyo na siyang component, lalabas siya dito sa assets panel natin. Rename lang natin. Ayan. Tapos, dito, ito yung tinatawag natin na component state. So, ito yung bago.
Ayan. So, kung makikita nyo, meron na siyang plus sign dito. And then, it says add state. Kasi pwede na kayong mag-add ng mga different kinds of component status. So, pwede kayong mag-add ng new one or may pre-made na dito si Adobe XD. Yung hover, may kasama na rin siyang animation, prototype animation. Ayan. So, ang gagamitin natin, since web to, kailangan ng hover ng checkbox. So, gamitin natin is yung hover state. So, pwede nyo rin siya i-rename. So, hindi ko muna siya i-rename kasi hover naman siya talaga. So, kung makapapansin nyo, para siyang gumagawa ng folder or ng group. So, ito yung pinaka-group niya, and then ito yung mga laman niya. So, para mapalitan siya at mapagana natin na nag-hover siya talaga, so, select lang natin tong hover state, and then double-click, tapos pwede nyo na siyang palitan ng color. So, click away lang, para malaman nyo if gumana siya. So, press nyo lang to. So, kung mapapansin nyo, nagpapalit na siya. So, madagdag na naman tayo ng new state. So, for this one, na-check na yung checkbox. So, name ko lang siya as checked. Yan. So, para ma-edit natin tong state na to, double-click it again. But this time, syempre naka-check na siya. Kailangan naka-fill na. So, yung kulang dito is yung check na icon. So, I'm going to use a plugin. Ito, Icons for Design. Maganda tong plugin na to kasi pag nag-search kayo, ililist nyo na yung mga pwedeng icons na gamitin nyo. So, ito na lang muna yung gagamitin ko. Pupunta siya sa upper left corner. Ayan. So, paano nyo siya ilalagay dito? So, para magawa yun is, pwede nyo itong i-cut or i-copy. So, kakat ko siya. Tapos, i-click ko to. Papasok ako sa loob niya. Ayan, double-click. Tapos, paste. So, malalaman nyo na nandun na siya sa loob ng component if nakita nyo na nagkaroon na ng green na border. Then, re-resize lang natin to. So, kapag chinek nyo, ayan na siya. So, I want to, you can add more pa actually kung ano yung mga gusto nyo pang mangyari. So, for me, I'm just going to add one more disabled para sa disabled. So, tapos na natin yung checkbox. Ganun lang siya, guys. So, unlike before, nung wala pa tong mga component states na to, gumagawa tayo ng sobrang daming component for each, diba? For the hover state, and then for the check, and sa disabled. So, now, pwede na siya. So, paano naman natin siya magiging as in na-check na pagdating sa prototype? Kasi pag tinignan nyo siya sa prototype, ayun no, naho-hover lang siya. Kasi nga, diba, kanina meron na tayong pre-made na prototype animation do sa hover state, pero hindi ko pa rin siya na-check. So, para gawin yun, guys, is punta kayo sa prototype. And then, kung makikita nyo, lalabas dito yung mga component states na meron tayo. Sa default state, definitely meron na siya. Yung trigger niya is hover, and then sa hover state. So, pag pumunta tayo sa hover, gusto natin, pagka na-hover na siya, is maklik siya. So, you can add an interaction, then tap. So, yung destination niya is going to be checked. So, yan na, na-check na siya. You can choose auto-animate or transition, kayo bahala. So, pagdating sa check naman, kailangan ma-uncheck siya. So, para ma-uncheck siya is add lang tayo ulit ng interaction, tap, tapos default state. Ayan. So, try natin kung gumagana siya. Ayun na.
So, na-check na siya. Diba? I have on hover, then I can check it. So, yung next one na gagawin natin, since okay na tayo dito sa checkbox, is yung status. So, for example, dun sa gagawin yung project, marami kayong status. Component states pa rin yung gagamitin natin kung marami kayong statuses available. And dito na rin lalabas yung tinatawag ko na padding for the status. So, choose the rectangle. Yan, yung height niya, gawin lang natin 30. And then yung width, wag nyo na masyadong isipin muna kasi yung width, magdedepende siya sa number of characters na itatype nyo. So, you can choose kung gusto nyo rounded corner or rounded na rounded. Bali, hinila ko lang pala to. Ito. Ayan. Yung mga status na meron tayo, sulat ko lang dito. Mga statuses na meron tayo. So, gawin natin siya dito. So, of course, gusto ko nang palitan agad yung color for the approve. So, green. You can choose the type. So, ayusin lang natin yung sizes niya. Choose bold. Ayan. So, for this one, papantayin ko lang siya and then gagawin ko na siyang component. So, dito lang, diba? Ayan, plus sign, then magiging component na siya. So, dito lalabas yung tinatawag natin na padding. Yung padding is, it helps you na hindi magalaw yung isang component kahit i-resize mo pa siya. So, yung padding is nandito siya sa may layout panel. So, enable lang natin yan. So, as you can see, pwede nyo siyang baguhin. Pwede nyo siyang ayusin. So, ito yung mga spacing na meron tayo doon sa loob ng ginawa natin yung status. So, this is very useful kung gumagawa kayo ng buttons. Gamit na gamit ko to sa buttons. Kasi, hindi na ako magre-resize ng magre-resize. Susundin na lang niya talaga yung nilagay ko na value. And pwede rin to sa modal. Yan, sa mga modals. And pwede rin naman sa listing. Kahit saan naman pwede siya gamitin. Pero doon ko siya nakita na effective. So, pwede nyo rin gawin is mag-add na kayo ng maraming state para sa other statuses nyo. Or pwede rin naman gagawin nyo siya pa isa-isa. Pero ako, gawin ko is lalagay na ako ng marami. Ayan. So, punta tayo sa pending. So, pagdating sa pending, dito nyo makikita kung paano gagana yung padding. So, syempre, papalitan natin yung text. Gawin natin pending. So, nakita nyo guys, yung tinatype ko siya, sumusunod lang siya. So, kahit mahaba pa yung text, same spacing pa rin yung binibigay niya sa akin. Ayan, and then, syempre, yung color ng pending would be yellow. Depende naman sa inyo ano yung color na napag-usapan nyo. Ayan. So, kapag i-check nyo na siya, guys, diba, ang dami na nating status. So, ang bilis na natin magpalit-palit lang. So, next naman is, gagawin natin is yung ating table header na. Ito na. So, for this one, gagawin ko lang yung height niya is 60. And then, depende na sa haba yung width niya. Kasi depende kung gaano karami yung columns na meron kayo.
So, for this tutorial, gagawin ko na 720. Ayan. Pwede ko na rin baguhin yung color if I want to. So, dito na papasok yung nested components. Kasi, syempre, sa loob ng ating table header, kailangan natin magkaroon ng checkbox. Yung checkbox natin, naka-component na siya. So, yun. So, I'll just lalatag ko muna lahat ng columns na meron ako. Ayan. So, gagawin ko na tong component. Highlight ko lang lahat. Gagawin ko siyang component. Tapos, rename lang natin siya as table header. Ayan. So, kailangan nga sa loob nandun yung checkbox. So, para gawin yun is copy lang natin tong checkbox and then double click dun sa loob ng ating component ng table header and then paste it. Tapos kung mapapansin nyo, you can move it. Lagyan nyo siya dito. So, papantayin lang natin siya. Ayan, 20 sa top, tsaka sa bottom. So, next, yung name. Tapos yung distance nila, actually, depende rin yun kung gaano kahaba yung information. Kasi pwedeng name, mahaba na yun. Tapos yung susunod niya is address. So, depende na lang. But for this one, gagawin ko siyang 300. Tapos status, gawin natin 100. Ayan. Tapos, ang kulang dito is yung ating drop down. Ay, hindi pala siya drop down. Yung parang pang sort yun. Sorting. So, punta lang tayo sa ating icons for design na plugin. So, yung next natin is yung ating table row na. Table row natin, similar lang din siya sa table header, same size lang din. So, yung una muna na yung gagawin natin. Kasi dalawa yung ginawa kong table row kasi may odd row tayo and may even row. So, ito munang odd row. So, meron tayong name and then yung checkbox tas yung client ID. So, dito na ulit papasok yung nested components natin. So, gagawin ko lang ulit itong component. Ayan. And then, rename natin siya ng as add. So, copy ko lang ulit si checkbox. Ayan, pasok sa loob. Ayan na siya. Kasi ito din approve. Status natin. Nalagyan lang din natin siya sa loob. Yan. So, meron na tayo row, diba? Pwede nyo na rin palitan yung status na ito. Kung anong gusto nyo. Kunwari, pending yan. So, since may odd row na tayo, gagawa tayo ulit ng isa pa, yung even row natin. So, copy lang natin itong component na ito. Then, paste. Natin sa baba. For this one, kailangan kasi magkaiba siya. So, ungroup natin siya. Kasi kailangan hindi siya parehas dun kay odd row. So, ungroup. Tapos, palitan natin yung color. Ayan. Gagawin natin siya ulit as component. Make component. This one, even row. Ayan. So, para ma-reuse natin siya and ma-repeat natin siya ng maayos. So, kukombine ko ulit silang dalawa and gagawin ko ulit siyang component. Ito na yung ating table row. So, yan. Yun lang, guys, actually. Tapos na natin yung table. So, after this,
bubuuin na natin siya. So, sa mga ginagawa nyong mga design system, pwedeng ito lang yung gawin nyo, and then other designers can just get itong table header, then lagay nila sa page na ginagawa nila, and then yung mga rows, lang natin dito. Tapos, para mag-duplicate siya ng marami, gamitin lang natin yung repeat grid. Ayan na siya. Pwede na siyang dumami. So, tatanggalan ko lang siya ng spacing. Pwede nyo rin siyang gawin sa column. Ayan, kasi pwede naman natin siya ma-repeat ng pahaba. So, ayan na siya. Pwede ko na siyang lagyan ng mga names. Meron din tayong plugin. Ito, content generator. So, it can generate name. Ayan. Same thing din sa number para naman realistic yung data natin. Ayan. So, sa status, syempre hindi naman pwedeng lahat sila pending. So, you can change it simply dun sa ginawa natin component state. So, ayan lang. So, tapos na siya, guys. And then, for example, kung magkaroon man ng revision like sa colors, you can change it easily. So, pupunta lang kayo dun sa master component niya. For example, ang dami nyo nang nagawang artboards. You can just right-click, then edit master component. Dadalhin niya kayo kung nasan yung master component. Tapos, palitan nyo lang yung colors. Ito rin, yung even row natin, pwede natin palitan. Kahit itong mga status natin, actually, pwede rin natin palitan siya ng font if you want. So, ayan. You can see, nag-follow na silang lahat without changing yung mga padding. Hindi rin nagbago yung padding kasi naglagay tayo ng padding. So, that's it, guys. That's how you work with nested components and component states plus yung padding. Diba? So, kahit i-resize nyo yan, hindi siya ma-resize except sa container ng component. Pero, diba, naka-ano pa rin siya, intact pa rin. So, thank you guys for watching. I hope you find this very helpful sa mga tasks nyo. And, let me know if gusto nyo pa ng mga gantong video to help you guys out with your projects sa UX design. So, thanks for watching. Please like, subscribe, and share. Bye!